motor. Anong number ng boss mo? Hindi ko pala ibigay. Baka i-direct smith mo pa lang, tsaka baka may-ari ka pa ng puting van na po. Papahamak-paamo ko dyan. Ginigigit mo ako! Lumilipat ako ng linya! Bakit? Ang gulo nito kanan na yun. Bastos ka! Mas bastos ka? Oh, ang gulo sa ng baril. Tangin na mo! Wala ka isog ba nimo? Pag bisaya, palagoy para magkasabtan na itang duha. Makita ng katag ba? Ikaw ang lang gigas ka, tambato ka. Tumahimik ka! Uy, ang singgit pa, ang laway na talsik. Tangin na ka kasi bastos mo! Ba't ka lang babato? Yung laway nimo eh. Kung mag-utot ka. Tumahimik ka! Hindi kita kausap! Yung kaglaway ng talsik doon. Ikaw ang bastos! Ang babato ka! Tumahimik ka! Mas malimik ka. Bukod baba. Ano porket L300, L300? Anong kala mo sa sarili mo? Bakit pala ako L300? Mas paspas pa itong manggagawin sa sakinan mo eh. Tangin na mo! Lumilipat ako tapos gigigitin mo! Huwag ka nga kasing-sing panluwa eh. Kala mo kung sino kang angat! Ay, parang ako nang gilamos nito. Dumi-dumi mo! Bakit pala ha? Malinis ka? Malinis ka? Yung baho nga yung hininga mo eh. Matutbrush mo na doon. Ang dumi ka rin. Umalis ka na! Tangin na mo! Uy, puli ka ba? Hawa, madjud ka. Ikaw na rin. Baka na napuli mo. Ang pusa. May perte ka ba? Power kayo. Ayo. Sige na kayong hawa na ko. Sige, uyaw. Bye-bye.